for this time, may we call on some of our committees to prepare our awards. Tayo po ay magbibigyan na ng mga awards for this time, okay? And also, we would like to acknowledge the presence of the manager of the Orange team, Mr. Khalid. Good evening, sir, and welcome to Buklud, Kapampangan. Good evening. Thank you very much for coming. At siyang Marian Dulay, magandang mag-award tala, di ba? Diyan kaya katang plaki. Diyan pong plaki mi, iba't laba po kayo ng alawang bansa. At paggawa mila po ka rin, ginastos tamo. At many batang naman po kayo rin gastos. Ilapin po rin eh. Okay? Galing na ng DJ tamo, balo na akong tiyempo, no? Gano? So magsalita ko. Tukunan ko. Oh! Magsalita ko. Oh, yan naman yung tukunan. Palampakan tayo po, DJ Alvin! Okay. Para po sa pagkakataong ito, magbibigay na po tayo ng mga individual awards. Umpisahan po natin sa ating All Rookies First Team. Okay? At narito po ang mga plaque na aming ibibigay sa inyo. From our first awardee, from Orange Titans, jersey number 4, Mr. Gilling, Mr. Kale Bartolome, All Rookie. Can we call on Mr. Kapitan Eugene? So, take a photos. Where is Eugene? Wala akong mag-banding na kanina. Pa-picture ko. Hawakan ko lang po. Kunin ko lang yung stand ko. Sige po. Tingnan galing ka sa wine of it. Next awardee to be, may we call on to be awarded by Mr. Nico Kitko. Oh, yaman na yan. One of the rookie. Ladies and gentlemen, none other than Mr. Jersey number 9 for the Green Falcons, Mr. Jericho Guevara. Pala, yan, sige. Next award to be awarded by Mr. Rommel Payabyab, but he's not around. Maybe call him Mr. Eugene Canlas or Eugene. Mr. Rapp. Mr. Rapp, Billy, to be pleased given the awards, the plaque of the awards, none other than given to one of the rookies for the first team from the Lupink, the third, jersey number 6, Mr. Kenneth Ailion. Ang susunod po na award ay i-award, tatawagin natin si Ms. Adelia Bernabe Gonzalez. Okay, one of the rookies first team from Purple Orcas, jersey number 00, Mr. Kenneth Panda. Ay, i-jinggoy pala. I-jinggoy. Last award to be given
The award by Mr. Alvin Gonzalez. Congrats! One of the rookies, first team from Learning Zion, jersey number 80, Mr. Kitikiti, Mr. Anthony Paliasige. Okay. Next, ito po yung magandang award naming i-award ngayon. Ito po yung most improved player. Okay? To be awarded by Mr. Rico. Okay, so alive po ka ni Mr. Rico. Okay, awards to be given. May we call on Mr. Edwin Rivera and Mr. Rob Pili para sa award ng ating most improved players. Most improved players. Ibig sabihin po, dalawa sila. Okay. From looping the third, most improved player, number 1, jersey number 28, Mr. Gani Moyano. Where's Gani? Gani. Ay, mag-proxy lang si Gani. Okay, next award. Another most improved player of the Season 3, year 2024. Alam ko marami ang papayag at papalakpak dito. None other than from Orange Titans, jersey number 28, Mr. Eugene Kapitan Osyo. Sa mga hindi po nakakaalam, palagi po maraming nagagawang points si Mr. Eugene sa ating season na ito. Record po yan, record. Picture mo na yung dalawang dito. Si Gani ka na. Dito, sarap. Wow. Kaman na pa niyan, season na. Okay. PBA, hindi lang ang NBL, ang nagkakaroon ng most defense player of the season. Ngayon po, sa ating Buklud ng Kapampangan, meron po tayong best defense player of the season. To be awarded by Miss Claudine Lapus. Where's Miss Claudine? Ay, hindi yan si Claudine. Okay. Palakpakan po natin. Alam kong papayag din kayo sa ating i-award ngayon. The most defensive player of the Season 3, none other than from Lupig III, jersey number 22, Mr. Jeremy Vito. Congratulations. Mr. Vito and Mr. Claudine, Miss Claudine. Next, ang ating Kumia Award
ay ang ating The Six Man Award. Ito po ang karaniwang ipinapasok after the first fight. At siyempre, kapag ipinasok siya, paniguro, napakalaki ng contribution niya sa game, lalo na sa team. Okay, the Six Man Award to be awarded by Miss K. Titko Chang, the muse of all muses. Palakpakan po natin. The Six Man Award will be from Orange Titans, jersey number 23, Mr. Joby Simbilio. Yan ang mga proxy. Ay, Jodan. tatagal ang kapitan. Jodan. Congratulations. Proxy ka lang kayo. Sige, proxy. Gata ng proxy! Po ng ating mga committees kung gaano katibay, kung gaano katsaga na masikmura, katsaga na masiko, siya po'y napakabait. Kahit sigawan na siya sa loob, nakangiti lang. Napaka-sports ba niya? Napaka-sport po pala niya. Sinong bet niyo? Sinong bet? O, sinong bet yan? Sinong bet dito? Okay. At isa pang criteria na nakita natin dito sa ating awardee, kahit po walang laro by particular day, nandun po siya at nanonood at sumusuporta. Okay. So, palakpakan po natin. To be awarded by Mr. Bazaar. Mr. Bazaar, may we call on Mr. Bazaar? And your representative, hi! Cover niya nga siya. Hey! Balang sa likubang. Kikislap ka ba mo? Okay. Represented by Mr. Wala mo na, no? Walang balbaling ka kanina. Wala mo ang taas, sa'yo. Okay. Now, our Sportsmanship Award goes to from Living Zion Team, jersey number single digit, jersey number single digit, jersey number 3, Rock TV, Mr. Sportsmanship Award. Ganyan naman po, tula na. Sports up po yan. Okay, next. This is one of the most interesting awards for tonight. Nandito na po tayo sa Second Mythical 5 Season 3. Okay? So, ibig sabihin, kada position po, sila po ang umangat. Lahat po may point guard, pero siya umangat na point guard. Lahat po may sentro, siya po umangat bilang sentro. And so on and so forth. So, hindi na po tayo magtatagal. Ang award po ay to be awarded by Miss Evelyn Evaristo and Miss Annalyn Guevara. Can we call on those ladies in black and green? Okay. Ay, kikislap lang. Balang sa lago ba? Orehi na po. Oy. Hey, tsugera mo. Palakpakan tayo po. Mr. Ronald Mayamyan. Good evening. Okay. Ay, dalayan niya pumunta kami. Dalayan pumunta kami maglakad yun. Ganyan na kayo. Abang kutita kayo po. Tumisap. Ganyan na kami. Okay. Di siya po kayo. Ito kayo pa mo sukat. Okay. Mr. Romel Bayabyan.
Picture, balik po! Balik po, picture! No, yung pakita? Abang naman. Okay, sige kuya. Kuya, mga ano ka? Salamat! Good evening. Okay. So, ang tore nga itong pulis sa Kenny, ay kuti, tap Kenny kayo. Ati ka lang pa. O, dyan palang ikakikislap ka eh. Ikislap ko nga. Mabangit siya niya, o ne? Papigay, plain lang yun sa'yo, no? Matutulog Okay. na eh. So, habang hinihintay po, ang criteria po ng pagpili ng ating second mythical five ay ang kanilang ay ang mga committee po ay nag-survey at ganoon din ang mga puntos na ginagawa nila during the games. Okay? So inuulit po natin, the criteria has been done with a survey system and points they've been made during the games. Okay? So, again, to be awarded by Evelyn Evaristo and Annalyn Guevara, the two kumukutitap. Our best point guard for the second mythical team, none other than from Green Falcons, jersey number 30, Mr. J.R. Aboy. Any representative? Okay. Last but not the least, para sa ating second mythical selection for the position of center. At
tayo ay bibigyan to be one of our sponsors sa ating best center coming from Miss Sarah. Okay? Ano yung bibigay sobre? Ha? Oo. Ay, oo. Miss Sarah. Oh, Miss Sarah. From Sarah. From the position of center. From Powerful Arcas. Ah, center daw. Center. Oy, DJ. Kaya kabuli kaya kay Paksimbang sini. Jersey number 29, Mr. Jovan Castro. Best center. Congrats, man. Hindi ko may pagsimo tane. Hey, tulangan. Guys, lagi. Guys, lagi. Santigda. Congratulations and thank you very much. Next, tuloy-tuloy na po tayo. The first medical team, same criteria po tayo. It was happened by survey system and a gathered around their points during their games. Okay? Para sa ating first medical file to be awarded by Miss First awardee para sa ating first medical for the position of point guard to be awarded by Ms. Danis Yadar. Can we call him Mr. Danis Yadar? Huh? Ms. Danis Yadab. Ah, Yadab. Hi, sir. Ada gift, okay? Gift. Okay? Sige? Okay, malu. Okay. Para sa ating first award, para sa ating best point guard from Orange Titans, jersey number, single digit, best point guard. Tatagal yung kapitan ini. No, Mr. Christopher Caso. And then take a picture. Take a picture. Don't kiss, ha? Don't kiss. Not allowed. Thank you! Hindi ang pinasa. Yun. 10%. Next award should be for the first medical team for the position of shooting guard. And the award should be given by Mr. Suraj Paridel. Ano sini? Artistahin niya yung tsura niya. Hi, how are you? Yes. Alay pa yata yung anak mo. Okay. For the position of shooting guard from Green Falcons. Ninong Betsu. Gani, Ninong Betsu. Kita, ay karakadapat kita. Okay. Jersey number from Green Falcons. Jersey number. Single digit. Jersey number 1. Audrey Tayo.
position of shooting guard. Very right. Picture. Right. Okay. May shipping no naman po rin na doon rin, no? Kanilong ni si shipping rin. Yan na naman. Yun na. Picture, picture. Next award for the position of small forward. And coming from the Green Falcons, jersey number 2 digit. Green Falcons, jersey number 2 digit. May we call on Mr. Manus Kajel. Sindagul yan. Okay. From small forward, Green Falcons, One, jersey two, number 31, Edwin Rivera. One, two. Okay. Okay. Next. From the position of power forward, and the award to be given away by Mr. Deepak Singh. Black Mamba. Ah, yan. Picture, picture. Ay, katas na nini. Yung harap, harap mo yung ano mo. Ayan. 1, 2, 3. Okay, for the position of power forward, from looping the third. Looping 3. Jersey number. Tanggal? Jersey 2 digit. Ha? From looping 3, jersey number. Number 12, Mr. Philip Flores. Ay, biyasa na naman ini eh. Ngayon, tsaka ka na pa rin ang gagawin niyo. Thank you very much. Wala mo ilang mo naman last year din. Last season. Di nga pa tayo. Isang po, record mo na lang. Sige. Record tala. The last awards to be given for the position of center to be given away by Mr. Yamraj Garti. Ah, tunay pala din. Smiling face si Garti. Okay. For the position of center from Purple Arcus team. Purple Arcus. Sorry. Ba, Mr. Kamali yun. Miss Universe, ba? Kayo. Mr. Hardy, may kamali yun. No! From Orange Titans. Mapalay palag yun. Hindi wala rin yung kay. From Orange Titans for the position of best center. Jersey number 2 digit. Jordan! Jersey number 2 digit. Jordan! Center ni Jordan. Minisip ko pa mo. Minisip ko rin ah. Anyway, jersey number 24, Mark Yaman! Nanananan, Tequila! Tequila! Congratulations, Mark.
Season 4, plus 5. Saan? Season 4, plus 5. Wag niyo. Yung buklod, pakita nyo. Mga tat yan. 1, 2. Okay. This is one of the exciting awards because this is the MVP Awards of the season. This season po, dalawa ang ating mga MVPs. Okay? Ibig sabihin, ang mga MVPs natin ay magmula sa champions, sa runner-ups, at sa iba pang mga categories na nakuha nila o mga level. Okay? Para sa ating Finals MVP's Award to be given award by Mr. Lou Evaristo. Antay ba po? Kenny. Ivan? What is your name? Ivan what? Ivan Passion. How old are you? 6. Are you an actor in the movie? No. But I saw you in one movie. Okay, smile. Smile. Ay, palapakan po natin si Ivan, mga kaibigan. Ninenervous po, kaya ako lang kinausap para mawala yung nervous niya. Anyway. Hoy! Uy! Wow! Shoes! Nanya size? Size 11. Okay. Finals MVP Ay, nulog. from Orange Titans. Orange Titans. Jersey number 15, Mr. Dian Tico. Wow naman. This is Finals MVP po. First MVP. Pagwa sniper! Oh, bad boy sniper. Yan, yan, yan. One, two. Ganyan ba? Ganyan ka ba, Gian? Okay, next. The number 2 is the number 1 and the number 2. Finals MVP once again from Orange Titans. Jersey number single digit. Jersey number 7, Christopher Tuazon. Nag-aaral na yan. Ivan, sa gitna, center. Bakit ka naman? Thank you very much, Mr. Tuazon and Mr. Titko. Yan, sila daw dalawa, kuya. Tama, magur! Bantalan! Sa sapatos pa lang Titko na eh. 1, 2, 3. Ilok man na lang ko. Mas masanting na rin eh. Parang pakitala po. Thank you very much. Now, the season's MVP 2024. Siyempre, kung dalawa po ang ating finals MVP, dalawa rin ang ating season's MVP. And to be awarded by Mr. Alvin Gonzalez.
Ang pelitan niya po. Exchange. Ibalik na po. Itong lakuli, oh. Okay. Palakpakan tayo po, Yalvin. First season MVP from Green Falcons. Jersey number 2-digit. Falcons, jersey number 2-digit. Maladoran. Ating konda ng bale. Ating konda ng bale. Mr. Edwin Rivera! Card na hindi na ibigay kanina kasi nag-withdraw muna po yung magkano. So nakapag-withdraw na, ito na po. May we call on Mr. Giling-Giling, KL Bartolome? Atingkang. Dilali pa po sa buying frame. No, sige. Sige, tanggap kang cash. Miss Kay, please award the muse of all muses. Ayan, ayan ha. Withdraw na ba? Malutong na yun. Awa. Okay, may we call on Jericho Guevara? Jericho. Okay. Yabi yung director na ng Titanic ini ng Ibal. Ayaw ba yun yung Titanic o yung director? Director Nick.
Next will be Next, Mr. Kenneth Pangilinan. Okay, next. None other than Mr. Anthony Palyasige Kitikide. Okay. Kaya pong dagdag kaalaman kaya kayo, natang pong kaya may award, ilo po rin mga kwaltang may award cash karela. Pagkatala po rin mga kwalta. Gata pong tinalakad, may mag-congrats karela, mga kwaltala pong may karela. Bisa ko po may Bisa ko pong magsulisit, numiyalbugan kayo, oreta po rin kaya kayong lapitan. Mamiyala po rin. Okay. The very exciting moment para sa lahat ng grupo. Eto na po ang ating ibibigay. May we call on Miss Stephanie Samia, ang ating currently best muse, Miss Stephanie. Umamela. Santing. Kaya niya? Santing na. Santing na malam mo ba? Alam mo kutsin tayong maputi. Santing na. Okay. Okay. Alang na lang mumot. Okay. To be award for the fourth placer, none other than the Lighting Siam team. Kamali ko ah. Ay. Okay, the very special award. Kailangan po maibigay ang award na to sa lahat ng mga liga. Dahil sila po ang nagbibigay ng galing, nagbibigay ng panalo sa bawat team. Ang tinutukoy ko po ang Best Coach of the Season. Okay. Ulitin ko po. Ang Best Coach of the Season. Criteria. Siyempre po, ang committee po ang nag-survey at nagtanong-tanong at nanood po ng mga previous videos para mapatunayan ang kagalingan ng isang coach, lalong-lalo na po sa mga critical na mga laro. Okay? Hindi ko na po patatagalin ang ating best coach at i-award po ng ating puting puto. Okay. Best coach. Pwede rin nating sabihin best playing coach. He's a player at the same time he's a coach of a team. None other than jersey number 7, Christopher Tuaso. Thank you! Meron ka. Ken ka pa. Ken ka pa. Sige, wait, pwede na. May karakal na karin ka ta. Manay ka, Ken ka mo. Diyan ka lang kang ngungot, Ken ka. Okay. Okay, ito po ay team. Team, okay? Para po makakuha ninyo ang inyong trophy. Okay? Hanapin nyo na yung trophy nyo. Para sa ating fourth pleasure, none other than the team of the Lighting Siam! Lapit lang po, lapit lang. Captain Ball, those players. Take a coupe out the garage, pull the roof back, just me, you and the stars.
Thank you very much Pakita niyo yung for buklod. pleasure. Ipakita niyo Lighting yung buklod. Zion. Ay, wala na yun. Yan na lang. Ayan, yan. 1, 2, 3. Next, none other than Purple Arca. Thank you very much, Purple Arcas. Siyempre, dito, our Titanic director. Where's Mr. Tito? And also our committee, the Pistelos, referee committee, Mr. Tariq. Hi, Tariq. Picture ako, Welcome. kuya. Tarik! Picture! Tarik! Tuwang ka dito. Alay kay Mr. Picture Tito. ko naman. Atras. Atras dun. May nga pataklayan ha? May nga pataklayan. Patalayo. Okay, Miss Ira Di Mabuyo and Miss Claudine. Ira and Claudine, please come over the stage to award the trophy of the second placer. B1, B2. Okay. Also, no, di kayo rin B1, B2. Sa tingin mo kulay. Pumasko kayo. Pumasko lang ulit. Kulang lagi kayo Christmas light. Okay, anyway. Our second place, none other than the Looping 3 team. Hindi kita sa likod. Thank you very much. Ang ating first pleasure, none other than the Green Falcon. And to be awarded by Miss Del Gonzalez. Nalikan ng Del Castro. Tinatawagan din sa entablado Miss Jeneline Guevara. Jeneline come to award the first place. Ang ating first placer to be awarded by Miss Jeneline Guevara, also known as Miss Jane. One, two. Ipakita niyo yung buklod. Parang hati yan. 1, 2. Ayan. 1, 2, 3.
Okay. At this point in time, we would like to have Natin yung mga your bisita attention, natin. please. May I have your attention, please, everybody? Meron po tayong special guest. Meron po tayong mga bisitang pinagpipintagan at sila po ay magmamarcha sa ating red carpet. Ladies and gentlemen, we are welcoming Miss Mommy Edward and friends. Marcha po tayo. Para po sa ating video. Okay. Next po, next. Friends. Ito. Thank you very much and welcome po, Mommy, Edward and friends. Award na po sa gabi ito. Nakikita niyo po ba ang ating trophies? I-award na po natin sa ating mga champions players. Sa ating champion team. Okay? And to be awarded by Miss Del Gonzalez and Mr. Alcadi. Please come on the stage. Mr. Alcadi and Miss Del. Good evening, sir. Okay. So, this is the final award sa ating event ngayong gabi. Bago ang lahat, iniingan ko po ang inyong atensyon. Palakpakan po natin ang Buklurang Kapampangan. Ay, mahina. Palakpakan po natin ang Buklurang Kapampangan. Thank you very much. And now, the champion in the Season 3 2024, none other than the team Orange Tigers! We
Isa pa. And isang hooray tayo para sa photo. Alright, 3, 2, 1, go! Hooray daw! Sigaw, sigaw, sigaw! Yes, palakpakan natin! The Orange Titan! Thank you very much. Thank you. Thank you. And once again, congratulations. Okay. Ganito po. Malapit na po tayong matapos sa ating programa. Ngunit sa punto pong ito, Kapampangan ako. Ini po kakatabong sewa, hindi katabong po katakan. Papicture lang po siya. Sige. Ay! Ulo! Sigatas mo kasi net. Okay. Thank you very much. So, mga kabuklod, hindi niyo po ba napapansin naging malayo na ang ating nararating sa ating komunidad o nga sa ating pagsama-sama. So, hindi po nagmaterialize sa mga bagay na ito, hindi po natin narating ang araw na to o sa ating kinalalagyan ngayon, kundi po sa mga nagpasimuno sa ating komunidad na ito. Ngayon po, pagbigyan niyo ako na aking tatawagin ang ating mga papalakpakan, ang ating pagbibigyan ng pugay. Dito po sa harapan, ating pong tatawagin ang grupo at mga partners na ito na nagbigay at nag-umpisa sa ating Buklurang Kapampangan. First on my list, pumunta po dito sa harapan, palakpakan po natin si Mr. and Mrs. Romel and Isa Payabyab. Ngayon tigil mo? Okay. Sige, kengkamo. Kengkamo. Di nang dakang partner kayo, manaya. Di nang ke po. Maka video. Video po, video. Okay. Next, gusto po natin tawagin Mr. and Mrs. Alvin and Del Gonzalez. Okay. Next, Mr. and Mrs. Eugene and Duday Passion. Pwede na kayo, layouts na kayo. And siyempre, Mr. and Mrs. Rap and Ruby. Pinley. Sabi ko, di nang dakang partner. Di nang dakang partner. Nakabidyo ba niya? Nakabidyo niya. Alaya pong partner ni Paring Romel. Di nang tayong partner. Kaya ni pong entablado, awesome kaya Mr. Edwin Rivera. Okay. Edwin. Kanina ka pa?
Kenny. Sa likod may sobrang kung mawala yun. Ayan. Yung kapawas na. Kara ka na ata. Okay. Ulitan ko po. Tatagalogin ko. Tagli, pag-iina tayo po. Paano po? Pakitanggal ko. Yan. Okay, salamat po. Ulitin ko po, ito pong mga pagmumukhang ito. At si Ate Kay. Ate Kay, dito ka rin. Kasama ka. Palapakan po natin, the muse of all muses, Miss Ate Kay Chang. Museum. Okay. Ito po ang mga pinagbibitagang tao na to na sila po ang nagsimula. Sila po ang nakaisip ng mapasimula ng Buklud ng Kapampangan. Palakpakan tayo po! Ilapin po din eh. Okay. Ilapin po din sa rin. Nung mga kailangan ko po, lapitan niyo po rin. Mga kwarta na po rin. Eh, ko po sumable. Okay. Okay na po. But wait. Magkarandam tao. But wait. There's more. But wait. There's more. Just standing there. Today, June 8, 2024, there is a birthday. Happy birthday, Ruby! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay. There's more. You want more? Yes! Happy birthday to Mr. Johnny Tumaliwan! Where are you? Tumaliwan, happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Konting mensahe lang. Hoy, Kapampangan ha? Isali sa season 4. Kenny. Thank you po sa mga Kapampangan dyan. Tinanggap niyo po kami mga pure Tagalog. Thank you po. You're welcome. Salamat. Maraming salamat. At siyempre, the birthday girl, Miss Ruby! Any message? Ako mga gaksagli. Unang-una pasalamat ko kasi making memorable yung birthday ni. On the first day, kinala akong maring duday, Mars, okay na ba yung June 8? Eh ako binulat. Sige Mars, go ahead. Kain na bengi po, in-invite ko lang kaya kami, okay? A small dinner mo po. Mars, nangatin. Narubo ka na ako. Mars, honor yung po Ayman, kaya po ay ng small gathering ako. Kay, ali Mars, sana makasulod kang red, kaya siguro birthday mo. O ya, pinay tayo nakamamutang ha, kayo. Pero po, honestly, i-treasure kay hanggang ngayon kasi maging yung memorable ka na ako. Salamat kay Buklud, giawalin mo sa tingin birthday ko ngayon yung hanggang ngayon. Pasalamat kami ng sawa kaya kayungan. Nung no pa rin kami menmeras. E naman po, kaila kaya kayong mama ko ni Kapitan Raf. So invited kayo nga po kay July 13. Special yan po ito para kay Buklud. Farewell party. Che, sagli mo.
Huwag mo i-terminate! Nakabukas! Committee members, especially po ka rin kumari ko mga laguha po mga santig. Salamat po kayong suportada rin Buklud. Ang po rin solid kong Black Panthers hanggang doon ka rin kami may ngaras aligo. Salamat at ganyan yung suporta ka na ako. Ato rin Black Panthers po! Dito pong Black Panthers, original ang pong second. Dakala salamat. May kuya po yung Black Panthers actually. Yes, may kuya po yung lagyong Black Panthers actually kang tsugan. Kung kayo po balo. Okay? Ka-collaboration din pong between Raf ang Popoy Tsugan. So masalamat ko, naging popular yan po kayong basketball in Black Panthers. Dakala salamat po kaya kayo. Mabuhay tayo nga.